Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Vestre. Taong 1944. Antique. Itong mga panahong ito, nakaratay na sa banig ang ama ni Vestre. Dalawa lamang kasi sila ang namumuhay, gawa ng iniwan sila ng kanyang ina. Paano kasi? Sumama ito sa isang Hapones, kaya ganoon na lang ang galit ni Vestre sa mga dayuhan. Mabuti na nga lang, dahil sa kalibliban ng kanilang lugar, ay hindi sila madaling mapuntahan ng mga mananakop. Isang gabi, habang nagpapaantok silang pareho, ay nagkwento ang ama ni Vestre patungkol sa isang mutya na pupwedeng magsalba sa kanilang nayon. Ayon pa rito, kung makukuha yun ni Vestre, ay paniguradong hindi lamang siya ang suswertihin kung hindi maging ang mga taong nakapalibot sa kanya. Dagdag pa ng kanyang ama, malaki rin ang posibilidad na gagaling siya sa kanyang karamdaman. Nang sabihin iyon ng kanyang ama, tila nagliwanag ang mga mata ni Vestre. Nagkaroon din siya ng plano na kunin ang mutyang yon, nang sa gayon ay maisalba niya ang kanyang ama at maprotektahan din ang kanilang nayon laban sa mga Hapones. Huwag mo nang pangaraping makuha ang mutyang yon. Nasa pangangalaga yon ng isang aswang at marami siyang alagad na mga maranhig. Marahil ay hindi mamatay-matay ang mga yon dahil sa naturang mutya. Wika ng ama ni Vestre. Napailing naman siya at nagwika na kung para sa kaligtasan ng kanyang ama at maging ng kanilang mga kanayon, handa siyang suungin kung anuman ang panganib na nakaabang sa kanya. Mariin namang pinigilan si Vestre ng kanyang ama dahil malalagay sa alanganin ng kanyang buhay. Dagdag pa nito ay wala siyang sapat na kakayahan upang malabanan ang mga maranhig at ang aswang na nasa kuta ng mga ito. Bahala na. Ang mahalaga ho ay ang makuha ko ang mutya na yon na siyang poprotekta sa atin at siyang magpapagaling sa inyo. Wika ni Vestre. Natahimik na lamang ang kanyang ama at napatitig sa kanya. Noong mga panahong yon, buo ang loob ni Vestre na makuha ang mutya ng ulap. Kahit na hindi man siya sigurado sa kung anong panganib ang kanyang madadatnan, batid niya sa kanyang sarili na kailangan niyang sumugal. Nang gabing yon, ay hindi gaanong nakatulog si Vestre. Maliban kasi sa posibleng banta ng mga sundalong Hapones, inisip na rin niya ang patungkol sa mutya. Nais niyang kunin yon, hindi para sa kanyang pansariling interes, kung hindi para sa kabutihan ng nakararami sa kanilang lugar. Dumaan pa ang linggo noon at hindi nawaglit sa isipan ni Vestre ang patungkol sa mutya. Habang tumatagal din, ay mas lalong nagiging mahina ang kanyang ama at dahil dito, mas lalo pang tumibay ang kanyang pagnanais na makuha ang naturang mutya. Isang umaga, biglang nagimbal si Vestre dahil sa mga pagsalakay ng mga Hapones sa kabilang baryo nila. Halos lahat ng mga tao sa kanila ay minabuti ng lumikas para hindi na maabutan ng mga malulupit na mananakop. Subalit, sa kabila ng mga nangyayari, minabuti ni Vestre ang manatili sa kanilang nayon. Ayon kasi sa kanyang ama, hindi dapat sila matakot sa mga sundalong Hapon, lalo pa at pupwede naman silang makapagtago sa hukay na ginawa nila sa kanilang silong. Ang naturang hukay kasi ang siyang ginawa nila para may mapagtataguan sila kapag sumugod na ang mga Hapones. Kinagabihan, para makasiguro, ay minabuti nilang mag-ama na doon na lamang matulog sa hukay na kanilang ginawa.
Alam kasi nilang halos lahat ng mga tao sa kanilang baryo ay umalis na, kaya iisipin nilang wala nang natirang taga-nayon doon. Nang makapwesto na sila sa ilalim ng hukay, ay hindi nakampante si Vestre. Kahit pa na hindi siya sigurado, ay nagpasya siyang magpaalam sa kanyang ama upang hanapin ang kuta ng mga aswang at ang pinuno ng mga yon na may tangan ng mutya ng ulap. Huwag kang aalis dito, Itay. Babalikan kita kapag nakuha ko na ang mutyang makapagpapagaling sa inyo at magpoprotekta sa atin. Sambit nito sa kanyang ama. Ayaw sanang pumayag ng kanyang tatay, pero kalaunan ay binasbasan niya rin si Vestre sa kanyang pag-alis. Ipinagkaloob din nito ang sibat na pwedeng magamit ni Vestre sa kanyang pakikipaglaban. Sinabi niya rin kung saan posibleng makikita ang kinukutaan ng mga aswang. Humayo ka at mag-ingat. Hihintayin ko ang pagbabalik mo, anak. Sambit pa ng kanyang ama. Napatango naman siya at saktong lalabas na sana siya sa hukay na kanilang ginawa nang makarinig siya ng sunod-sunod na putukan. Kinutuban siyang ang mga Hapones na yan, kaya medyo nag-aalinlangan siya sa paglabas doon. Subalit, nang maalala niya ang kalagayan ng kanyang ama at maging ang posibleng epekto sa kanila ng naturang mutya, maingat na umalis doon si Vestre. Kinuha niya ang sibat ng kanyang ama at minabuting sa likod na bahagi ng kanilang nayon siya dumaan. Habang paalis ay naging panay ang kanyang linga sa paligid at nakita niyang may iilang kabahayan na ang nasusunog. Nakaramdam siya ng galit at inis at ginusto niyang labanan ang mga sundalong mananakop, ngunit alam niya sa kanyang sarili na hindi sapat ang kanyang armas. Idinalangin na lamang niya na sana ay hindi matagpuan ng mga Hapones ang kanyang ama, nang sa gayon ay walang mangyayaring masama rito. Nang makaalis na siya sa kanilang nayon, ay mas lalo niyang binilisan ang kanyang paglalakad. Alam niyang medyo malayo-layo pa ang kanyang lalakbayin, kaya kailangang hindi siya mag-aksaya ng kanyang oras. Hindi na nalaman ni Vestre kung ilang oras ang kanyang nilakad. Mabuti na lang, dahil nagsisimula na ring lumitaw sa kalangitan ng buwan. Dahil dito, kahit papaano ay hindi siya nahirapang tuntunin ang daanan na unti-unti nang nagiging masukal. Di naglaon ay nakarating siya sa isang kagubatan. Ang kagubatang yon ay malapit lamang sa paanan ng bundok, kaya nawari niya na yon ang tinutukoy ng kanyang lolo na kinukutaan ng mga aswang. Saglit siyang tumigil at nakiramdam sa paligid. Walang ano-ano, pinanindigan siya ng kanyang balahibo na parabang may kung anong enerhiyang bumabalot doon. Agad niyang naisip ang bisa ng mutya ng ulap, kaya napagtanto ni Vestre na papalapit na siya sa kanyang hinahanap. Akmang papasok na sana siya sa kagubatang yon, nang sa hindi niya inaasahan ay may narinig siyang parang mga ungol. Kinilabutan siya at naalala niya ang mga maranhig na nasasakop ng kapangyarihan ng pinunong aswang. Napaantada na lamang siya at nagdasal na sana ay walang mangyayaring masama sa kanya roon. Pagkatapos niyang magdasal, nagpasya na si Vestre na pasukin ang naturang gubat. Kinakabahan man ay pilit niyang nilakasan ang kanyang loob. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang sibat at inihanda ang kanyang sarili sa kung anumang nilalang ang susugod sa kanya. Nang naroon na siya, biglang umihip ang malamig na hangin na may kasamang samyo ng nabubulok na laman. Sa kadahilanang yon, mas tumibay pa ang hinala ni Vestre na yon ang gubat na kanyang hinahanap. Siguradong amoy ng mga maranhig yan, sabi niya sa kanyang sarili. Naging maingat siya sa kanyang paglalakad
hanggang sa matigilan siya nang may marinig siyang pag-ungol at yabag ng paa na papalapit sa kanyang kinaroroonan. Sinipat niya ng maigi ang kanyang unahan at dahil may nakapulupot pa ring liwanag ng buwan doon, kahit papaano ay naaninag niya ang iilang bahagi ng gubat. Walang ano-ano, mas naging mabilis ang yabag na yon, kaya nakaramdam ng takot si Vestre. Bahagya niyang itinaas ang kanyang kamay na may hawak na sibat upang ihanda. Ganun na lang din ang gulat niya dahil nang medyo malapit na sa kanya ang mga yabag ay may nakita siyang dalawang mapupulang mga mata. Amoy na rin niya ang nakakasulasok na samyo ng nilalang kaya walang pagdadalawang isip niyang sinibat ito. Alam niyang maranhig ang kanyang kalaban kaya nagdoble ingat siya. Saktong pagkasibat niya ay tinamaan sa puso ang naturang nilalang, kaya mabilis ding lumapit doon si Vestre para kunin ang kanyang sibat. Pagkakuha niya, buong lakas niyang ipinalo ang sibat niya sa ulo ng maranhig na siyang naging rason upang mabasag ang bungo nito. Nang itinigil na ni Vestre ang kanyang paghampas sa ulo ng maranhig, nakarinig siya ng mga kaluskos sa buong paligid. Kinilabutan siya at agad na nagkaroon ng kutob na natuntun siya ng iba pang kauri ng nasabing nilalang. Dahil dito, minabuti niyang magtago muna upang malaman kung saang banda naroroon ang mga yon. Tumungo siya sa likod ng isang malaking puno habang sinisipat ang buong paligid. Walang ano-ano, nakita niya ang iilang mga nagbabagang mga bagay na sa kanyang hinala ay mga mata ng maranhig. Mukhang delikado ako rito. Ano kaya ang gagawin ko? Wika ni Vestre. Kinakabahan na siya noong mga oras na yon. Subalit nang maisip na naman niya ang kalagayan ng kanyang ama at ang problemang kinakaharap ng kanilang nayon, nilakasan niya ang kanyang loob tsaka inisip na kinakailangan niyang makuha ang mutya sa pinunong aswang. Dahil alam niyang matalas ang pang-amoy ng mga maranhig, nagpa siya si Vestre na maghanap na muna ng putikan upang balutin ng putik ang buong katawan niya. Maswerte namang may naapakan siyang madulas at medyo mamasamasang bahagi ng lupa roon, kaya minabuti niyang pahirano ng kanyang buong katawan. Nang matapos na ito, muli niyang sinipat ang kinaroroonan ng mga maranhig at nabahala si Vestre nang makitang tumigil ang mga yon sa tapat ng kasama nila na pinatay niya. Gawa ng hindi pa nakatuon sa kanya ang atensyon ng mga yon, minabuti ni Vestre na bilisan ang pag-alis doon. Hindi niya alam kung saan siya tutungo para makarating sa kinaroroonan ng pinunong aswang, kaya nag-isip siya ng posibleng paraan. Walang ano-ano, naisipan niyang alamin ang dinaraanan ng mga maranhig at maswerte siya nang matagpuan niya ang landas na kadalasang tinatahak ng naturang mga nilalang. Bahala na, kailangan makuha ko ang mutyang yon kahit ano pa man ang mangyari. Buong loob na saad ni Vestre sa kanyang sarili. Tinahak niya ang daan kung saan meron maraming bakas ng mga paa. Nasa kalagitnaan na siya noon ng kanyang paglalakad nang sa hindi niya inaasahan ay nakarinig siya ng mga kaluskos na tila sumusunod sa kanya. Ilang beses siyang napalingon pero laking pagtataka niya. Gawa ng wala namang kung anong nilalang ang nakasunod sa kanya. Walang ano-ano. Halos mapaigtad si Vestre nang lumabas mula sa iba't ibang panig ang mga maranhig. Alam niyang sila yon dahil sa nakakasulasok nilang amoy. Dinig din niya ang ungol ng mga ito na tila hirap na dahil sa sumpang kanilang dinadala. Ninaisa nang tumakas sa kanila ni Vestre, pero nalaman niyang napapaligiran na pala siya ng mga nilalang na yon at lahat sila ay unti-unti nang lumalapit sa kanyang pwesto. Dulot nito, inihanda na niya ang kanyang sibat para kahit papaano ay magawa niyang labanan ang mga maranhig na yon kahit na dehado siya.
Subalit, sa hindi inaasahan ni Vestre, ay may kung anong gumalaw mula sa ibabaw ng puno. Tumingala siya, pero wala naman siyang nakita. Nagulat na lamang siya at muling ibinaling ang kanyang pansin sa mga maranhig na nakapaligid sa kanya nang marinig niyang umuungol sila. Ganun na lamang ang kanyang pagkamangha nang makita niyang isa-isang nagsitumbahan ang mga nilalang na nais sumugod sa kanya. Napatulala si Vestre sa kanyang nasaksihan at hindi niya alam kung ano ang kanyang magiging reaksyon. Subalit, lahat na ng maranhig ay nakahandusay na sa lupa at unti-unti nang nagiging alikabok. Lumitaw sa kanyang harapan ang isang nilalang na may nagbabagang mga mata. May pangil ito at puno ng balahibo ang kanyang katawan. Mahaba rin ang buhok nito, kaya nawari ni Vestre na isang babae yon. Nalaman kaagad niya na aswang ang nilalang na yon, kaya inihanda niya ang kanyang sibat upang sibatin ito. Subalit biglang itinaas ng aswang ang dalawang kamay niya at garalgal na nagwika ng, Alam ko kung anong pakay mo rito, tao. Kung talagang nais mong makuha ang iyong ninanais, sumunod ka sa akin at dadalhin kita sa kanya. Hindi muna nakagalaw si Vestre. Napaisip siya dahil alam niyang malaki ang posibilidad na papatayin lamang siya ng mga aswang. Hindi ako sasama sa iyo. Kapag sasama ako, paniguradong dadalhin mo ako sa pinuno ninyo at papatayin doon sa mismong kuta ninyo. Napailing ang babaeng aswang at agad na nagwika na hindi siya sumasailalim sa pamumuno ng pinunong aswang. Dagdag pa niya, labas-pasok siya sa gubat na yan at alam niya kung papaano makuha ang mutya ng pinunong aswang. Dahil tila tapat naman ang aswang na yon sa kanyang sinasabi, naniwala sa kanya si Vestre. Ang tanging nasa isipan niya noong mga panahong yon ay kapag mapansin niyang ipinapain lamang siya ng aswang na yon sa pinuno, papatay niya ito ng walang pasabi. Noon din, sumama si Vestre sa aswang na yon. Naging panay na rin ang kanyang paglinga at sinubukan niyang tandaan ang kanilang dinaraanan. Dumaan sila sa isang ilog at nang makarating na sila sa kabilang pangpang, muli silang pumasok sa isa pang gubat. Habang naglalakad sila, ay hindi maiwasan ni Vestre ang kilabutan. Maliban sa aswang ang kanyang kasama, aswang din ang posibleng makasagupa nila. Noong nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalakad, ay biglang nakaramdam ng kakaibang init sa kanyang katawan si Vestre. Pakiramdam niya ay higit pa ang enerhiyang yon sa nauna niyang naramdaman. Sa kadahilanang ito, nagtanong siya sa kanyang kasama kung nasaan na ang kuta ng mga aswang. Ngunit sa halip na sumagot, ay nagpatuloy ito sa kanyang paglalakad. Naging hindi maganda ang kutob ni Vestre, kaya minabuti niyang ihanda na lamang ang kanyang sarili sa kung anumang posibleng mangyayari. Pagkaraan pa ng ilang sandali, natigilan silang dalawa nang makita nila ang iilang kubong naroroon sa loob ng gubat. Napapaligiran niyo ng bakod na gawa sa kung anumang baging. Naunang maglakad ang babaeng aswang, kaya sumunod na lamang si Vestre sa kanyang likuran. Upang hindi raw sila madaling makita, sa bandang likuran sila dumaan, kung saan nagsisilbing tapunan ng mga labi ng kanilang mga nabibiktima. Wala namang nagawa si Vestre noon, kung hindi ang sumama roon. Malayo pa lamang silang dalawa sa tapunan ng mga bangkay, ngunit amoy na ni Vestre ang mga naroroon. Subalit, hindi niya yun pinagtuunan ng pansin. Sa halip, mas binilisan na lamang niya ang kanyang paglalakad hanggang sa makalapit sila sa bakod. Noon din ay lumundag ang aswang doon
Dahil medyo mababa lamang ang bakod, ay nagawa ring lumundag ni Vestre papasok doon. Pagkapasok nila, iginala niya ang kanyang paningin sa paligid at nagtaka siya dahil hindi niya inaasahan na ganun kaayos ang paligid. Nakiramdam siya at nagmatsyag upang malaman niya kung nasaan ang pinuno ng mga aswang. Magtatanong na sana siya sa aswang na yon, ngunit ganun na lamang ang kanyang gulat nang hindi na niya ito makita pa. Napamura siya ng pabulong dahil inisip niyang tinraidor siya ng aswang na yon at tama nga ang kanyang naging hinala. Humanda ka kapag nagkita ulit tayo. Itatara ko sa puso mong sibat kong to. Pulalas ni Vestre. Dahil mag-isa na lamang siya, hinagilap niya ang kinaroroonan ng pinuno ng mga aswang. Walang ano-ano, may narinig siyang mahinang pag-uusap sa loob ng isang kubo. Agad na pinanindigan ng kanyang mga balahibo si Vestre. Naisip niyang yun na ang kanyang hinahanap, kaya lumapit siya roon para magmatsyag. Nang makalapit na siya roon, agad siyang nakahanap ng siwang kung saan po pwede siyang makasilip. Sinubukan niyang tingnan ang loob ng kubong yon at napalunok siya ng kanyang laway nang makita niya ang 4 na mga matatandang puti na ang mga buhok. Kita rin sa mga mukha nila ang pagiging mabangis, kaya agad na napaisip si Vestre kung sino sa 4 ang siyang pinuno. Subalit, nadako ang kanyang pansin sa isang gilid nang may makita siyang isang matandang papalapit doon. Agad na napayuko ang 4 na naroroon, kaya ipinako ni Vestre ang kanyang pansin sa kararating lamang. Napalunok pa siya ng kanyang laway at nang makita niya ang ikinikwintas ng naturang matanda, doon niya napagtanto na yon ang kanilang pinuno. Nasa ganoong kalagayan siya nang makarinig siya ng sunod-sunod na ingay sa paligid. Inisip ni Vestre na baka sinadya ng mga aswang dahil alam nila ang kanyang pagdating. Subalit nang mapalingon siya ay nakita niya ang babaeng aswang na nagligtas sa kanya. Kinakalaban nito ang mga aswang na naroroon at nagnanais na lumapit sa kubo kung saan naroroon ang mga matatandang aswang. Walang ano-ano, may nakita si Vestre na isang mabalahibong tao na humahangos para lumapit sa kubo. Naisip niyang marahil ay magsusumbong yon na merong nakapasok na mga kaaway, kaya walang pagdadalawang isip niyang sinibat yun. Gawa ng hindi siya nakita ng naturang aswang, tumama ang kanyang sibat sa ulo nito. Napailing na lamang si Vestre noon at agad ding lumapit doon para kunin ang sibat niya. Dahil nagkakagulo na sa labas dahil sa pakikipaglaban ng babaeng aswang sa mga nasasakupan ng pinuno, napadungaw sa bintana ang 3 matatandang aswang. Napahiyaw sila at kitang-kita ni Vestre kung papaano sila nagpalit ng anyo. Kinilabutan pa siya sa kanilang itsura, kaya minabuti na muna niyang magtago. Sumuot siya sa silong ng kubong yon at ipinagdasal na sana ay hindi siya mapansin doon. Lumundag palabas ang 3 aswang na yan at sumugod na rin sa babaeng aswang. Nilalabanan nila yon pero halos magkapantay lang ang kanilang lakas at bilis. Walang ano-ano, nakita rin ni Vestre na lumabas na roon ang ika-4 na aswang, kaya napangisi siya at agad na naisip na marahil ayun na ang tamang pagkakataon. Kahit alam niyang wala siyang laban sa pinuno ng mga aswang, sinubukan pa rin niyang pasukin ang kubo nito. Naisipan niyang hanggat maaari ay iiwas siya sa pakikipaglaban doon dahil ang pake niya ay ang mutya ng ulap na ikinikwintas nito. Saktong pagbukas niya ng pintuan ay nakaharap na sa kanya ang pinuno ng mga aswang. Napahawak na lamang ng mahigpit si Vestre ng mahigpit sa kanyang sibat
at inihanda ang kanyang sarili sa kung anumang gagawin ng aswang. Sino ka? Isa kang mapangaas. Inilagay mo lamang ang iyong sarili sa kapahamakan. Garalgal na sambit ng pinuno ng mga aswang. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Vestre, sumugod sa kanya ang naturang aswang. Bago pa man siya may kung anong gawin, napahiyaw na lamang siya nang biglaan siya nitong sinakal. Agad din siya nitong ibinitin sa ere at pagkatapos ay ibinalibag. Dahil sa lakas ng aswang, nasira ang dingding kung saan tumama si Vestre at tumilapon siya sa labas. Nabitawan na rin niya ang kanyang sibat, kaya nang makita niyang papasugod na sa kanya ang mga aswang, nataranta siya. Hinagilap niya sa lupa ang sibat niya, ngunit hindi niya ito nakita. Walang ano-ano. Nakita niya ang babaeng aswang na papalapit sa kanyang pwesto. Hawak nito ang kanyang sibat, kaya pinilit ni Vestre ang tumayo. Ibinigay sa kanya ng babaeng aswang ang sibat, kaya nagpasalamat siya rito. Noon din ay nagtulungan ng dalawa para puksain ang mga aswang na lumalapit sa kanila. Kahit na nananakit pa ang katawan ni Vestre dahil sa pagtilapon niya, hindi ito naging hadlang sa kanya para labanan ang mga aswang na yon. Noong lumaon ay nakahandusay na ang ilang mga aswang at ang tanging naiwang nakatayo ay ang 4 na matatandang aswang. Hindi hamak na mas mabilis sila at malakas kaysa sa pangkaraniwang aswang, kaya nahirapan sina Vestre. Ano ang ating gagawin? Baka hindi na tayo makalabas ng buhay rito. Wika ni Vestre sa kanyang kasama. Napalingon naman sa paligid ang babaeng aswang at sinabi niyang siya na ang bahala sa 4 na aswang na yan at harapin na muna ni Vestre ang pinuno ng mga aswang. Wala namang nagawa si Vestre noon. Kahit na may pag-aalinlangan siya ay umalis siya roon para muling lumusob sa kubo ng pinunong aswang. Subalit, nang makalapit na siya at akmang papasok na sana sa kubo, nang makita niyang lumundag sa bintana ang pinuno ng mga aswang. Papasugod yun sa kanya kaya buong lakas niyang binitawan ang kanyang sibat para sibatin ang nasabing aswang. Alam ni Vestre na matatamaan yun sa puso, kaya kampante siyang hindi siya mahihirapang paslangin ng pinuno ng mga aswang ng mga sandaling yun. Subalit, gano'n na lamang ang kanyang gulat nang masaksihan niya kung papaano tumalbog sa katawan ng aswang na yon ang kanyang sibat. Napaangil ang naturang aswang at mas lalong naging mabalasik ang kanyang muka. Alam ni Vestre na nasa peligro siya, kaya ninais sana niyang makahingi ng tulong. Ngunit, nang mapalingon siya sa babaeng aswang, gano'n na lang din ang pagkasindak ni Vestre. Noong una kasi, ay nagawa ng aswang na yon ang labanan ng 4 na katunggali niya. Sa mga panahong yon ay nakahandusay na lamang siya at nilalantakan ng 4 ang kanyang mga laman loob. Halos matunaw na roon dahil sa tindi ng takot na kanyang naramdaman si Vestre. Subalit, nang mapansin niya ang kumikinang na bagay sa hindi kalayuan, ay tila nabuhayan siya ng kutob. Agad niyang naisip na marahil ay hindi nga tinabla ng kanyang sibat ang pinuno ng mga aswang, pero naputol naman ang tali ng mutya ng ulap na kanyang tangan. Alam ni Vestre na bihira lamang ang pagkakataong yon, kaya nang makita niyang papasugod na sa kanya ang pinunong aswang, mabilis siyang napatakbo papalapit sa kung saan naroroon ang kumikinang na mutya. Nagkataon din na nakasabit pala yun sa ulo ng kanyang sibat, kaya hindi lamang ang mutya ng ulap ang kanyang napasakamay, kundi maging ang kanyang sibat. Agad din niyang naramdaman ang kakaibang enerhiyang dumaloy mula sa mutya at lumukob yun sa kanyang buong katawan. Nang makuha na niya yan, ay agad niyang ibinaling ang kanyang pansin sa pinunong aswang at nataranta siya nang makitang sumusugod na ito sa kanya. Wala nang nagawa si Vestre kung hindi ang labanan nito gamit ang kanyang sibat.
Ibalik mo sa akin yan. Kung hindi, papatayin ko ang lahat ng kadugo mo. Sigaw ng aswang na yon na halos dumagungdong na sa pandinig ni Vestre. Nang walang naging imik si Vestre ay bigla ang lumundag ang aswang para sumugod. Dahil dito, bumuelo na rin si Vestre para sibati ng naturang aswang. Subalit, bago pa man ito tuluyang mabitawan ng kanyang sibat, ay biglaan siya noong sinunggaba ng 4 na aswang. Dahil sa matinding galit ni Vestre noon, inihampas niya sa isang aswang ang kanyang sibat at sa hindi niya malamang dahilan, tumilapon yon. Galit na galit naman ang iba pang nilalang dahil sa nangyari, kaya ang isa sa kanila ay sumubok na sagpangin si Vestre. Ngunit bago pa man ito tuluyang magawa yon, ay mabilis na napaatras si Vestre, sabay tarak ng sibat sa bunganga ng nilalang. Pagkatapos nun, iniangat niya ang hawak niyang sibat, tsaka ibinalibag ang aswang na natuhog sa bandang dulo nun. Yung isang aswang naman ay mabilis na gumapang paikot kay Vestre. Naghanap ito ng kanyang pagkakataon para makasugod, ngunit buong lakas siyang hinampas ni Vestre. Dahil sa lakas nun ay nawasak ang kanyang bungo at kumalat sa lupa ang kanyang utak. Pagkakita naman ng pinuno ng mga aswang sa nangyari, umatungal siya at tila may kung anong tinatawag. Agad namang naisip ni Vestre ang mga maranhig na alagad nito, kaya napailing siya sabay wika ng, "Wala na ang mga yan. Hindi kami makakarating dito ng buhay kung naroroon pa ang mga alagad mo." Pagkatapos magwika ni Vestre ng mga katagang yan, napaangil ang aswang. Dinig pa ni Vestre ang pangingit-ngit ng ngipin nun, kaya alam niyang labis ang galit nito. Noon din ay mabilis na sumugod kay Vestre ang naturang aswang, kaya nag-ingat siya habang inihahanda ang sibat na kanyang hawak. Doon din ay lalo pang nag-ibayo ang kanyang enerhiya. "Hindi ka karapat dapat sa mutyang ito dahil ginagamit mo lang to sa kasamaan!" Sigaw pa ni Vestre upang lalong galitin ang pinuno ng mga aswang. Dahil dito, sumugod yun sa kanya at naglaban silang dalawa. Dahil sa likas na likse ng aswang ay hindi siya nagawang patamaan ni Vestre ng dulo ng sibat. Samantala, nahirapan naman ang aswang na masugatan si Vestre dahil nag-ibayo rin ang bilis nito at nagkaroon pa siya ng proteksyon sa kanyang sarili. Subalit sa hindi niya inaasahan, ay biglang sumuot sa ilalim ng lupa ang pinunong aswang. Hindi niya yun inaasahan, kaya nag-antabay siya sa kanyang paligid. Alam ni Vestre na anumang oras ay magpapakita sa kanya ang aswang na yon at susugod siya para muling maagaw ang mutya ng ulap. Pagkaraan ng ilang sandali, may naramdaman siyang ibang enerhiya sa kanyang likuran. Dahil dito, hindi na muna siya nagpahalata at saktong pagkalundag ng aswang para sunggaban siya, buong lakas ding sinibat yon ni Vestre. Tinamaan ang pinuno ng mga aswang sa puso at sa pagkakataong iyon ay hindi tumalbog ang sibat. Dulot ng pag-ibayo ng lakas ni Vestre ay lumusot pa sa likuran ng aswang ang kanyang sibat. Pagkabuwal sa lupa ng aswang ay nilapitan siya ni Vestre. Nakita nitong nakangisi pa ang aswang, kaya hinugot niya ang kanyang sibat, tsaka inambahang itatarak yon sa bibig ng nilalang. Nagtaka pa si Vestre noon kung bakit kahit sa puso tinamaan ng aswang, ay hindi yun agarang namatay. Sa kadahilanang ito, itinarak niya sa lupa ang dulo ng kanyang sibat at buong lakas na itinarak ulit sa puso ng aswang. Isang malakas na pag-ungol na lamang ang nagawa ng aswang, subalit hindi pa rin nawala sa kanyang bibig ang mga ngiti. Nang lumaon, hanggang sa tuluyan siyang binawian ng buhay, ay ganun pa rin ang reaksyon ng kanyang muka. Parang may kung ano itong ikinakasaya na hindi alam ni Vestre. Iginala pa ni Vestre ang kanyang paningin sa paligid
at nakita niyang lahat ng mga aswang doon ay nakahandusay na sa lupa. Noong mga panahong yon ay agad niyang naisip ang kanyang ama at maging ang kanilang nayon. Alam niyang sa pamamagitan ng mutya ng ulap na naagaw niya mula sa pinuno ng mga aswang, paniguradong gagaling na ang kanyang ama at magiging protektado na laban sa mga Hapones ang kanilang nayon. Noon din ay umuwi si Vestre. Dahil sa naging bertud ng mutya ng ulap, naging mabilis ang kanyang paggalaw at agad siyang nakarating sa kanilang baryo. Nagmadali siyang tumungo sa kanilang bahay at ganoon na lamang ang kabang naramdaman ni Vestre nang maabutan niya ang kanyang ama na naghihingalo. Subalit, nang makita naman siya ng kanyang ama ay bigla itong nabuhayan ng loob. Sa paglipas ng mga sandali, unti-unting nanumbalik ang lakas ng kanyang tatay at hindi na ito gaanong mahina. Lumabas sila sa kanilang pinagtataguan at sinubukang mamuhay ng normal. Magmula rin noon, unti-unti nang bumalik sa nayo nila ang ibang mga tao. Hindi na rin sila nakaranas ng kalupitan mula sa mga Hapones. Lingid sa kaalaman ng mga tao, buwis buhay ang ginawa ni Vestre upang makuha lamang ang bagay na siyang magdurugtong sa buhay ng kanyang ama at magpoprotekta sa kanilang buong nayon. Siguro, kung minalas lang siya ng konti at hindi siya tinulungan ng babaeng aswang, marahil ay hindi niya nakuha yung tinatangan ng pinuno ng mga aswang na kung tawagin ay mutya ng ulap. Okay. Opinion ko sa kwento. Itong kwento na to, medyo controversial to para sa akin. Kasi alam naman nating lahat at marami na rin tayo na ikwento tungkol sa mga mutsyang nalilipat sa panig ng kaliwa. Namamatay yun. Tapos muling mabubuhay pero nasa masamang estado na siya. Hindi na siya yung dating mutya na nakuha natin na galing kanan, ipinagkaloob ng Diyos, ng diwata o ng kung anumang elemento na magagamit natin sa mabuti. Pero dito sa kwento na to, nakuha niya yung mutya ng ulap sa aswang na. So malinaw naman na masamang enerhiya na ang inire-release ng mutya na yon o inilalabas ng mutya na yon. Ang malaking tanong ko lang, paano siya gumagana na parang nakatulong pa sa mga normal na tao na imbis na makasama yon? Pwedeng, oo, nakakatulong siya pero kapalit nun kaluluwa ng bida natin. Di ba? Pwedeng ganon. Oo, pinapagaling niya yung tatay mo. Poprotektahan kayo niyan. Pero kapag namatay ka, rektang impyerno na yung kaluluwa mo. Kasi ginamit na ng demonyo yan eh. Inagaw mo tapos ginamit mo ulit. Di ba? Pwedeng ganon. Malaking tsansa na ganon. Tsaka, yun talaga yung pwedeng nakikita kong mangyayari rito. Na hindi naman alam na itong bida natin na ganon yung mangyayari sa kanya sa hinaharap. Well, siguro ngayon matagal nang patay itong bida natin. Naikwento na lang to ng kung sino mang kaibigan niya na napagpasahan niya ng kwento o ng mga kamag-anak niya. Kasi yung nag-send sa atin ito, anonymous eh. Yun lang, masasabi ko lang sa buong kwento na to malaking question mark para sa akin na napakinabangan niya pa yung mutya ng kaliwa. Na sa tingin ko kaya niya napakinabangan kasi merong kapalit. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.